Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kalbo. Taong 1988, Doña Remedios, Bulacan. Itong mga panahong ito, nakatira malapit sa may bukid itong si Kalbo. Noong mga panahong yon, kasalukuyan pang nabubuhay ang kanyang ama na walang sawang nagbabahagi sa kanya ukol sa isang nilalang na nanananahan sa isang gubat. Ayon sa kwento nito na ibinahagi pa ng kanilang mga ninuno, merong isang taong nakatira doon na may mga balat na yari sa tipak ng bato at mga lupang may mga damo. Sinasabing isa yung aswang na isinumpa ng diwata ng araw noong minsang magkaroon ng digmaan sa pagitan ng mga mahihiwagang nilalang. Naniniwala din ang kanyang ama na bagaman ilang daang taon na ang nakalipas, patuloy pa ring naninirahan ang nilalang na yon dahil sa mga taong nawawala sa bundok. Dagdag pa nito na maging siya mismo minsan na ding pinaramdaman ng nilalang noong tumungo sila sa paanan ng bundok para kumuha ng mga panggatong. Paulit-ulit ding ipinapaalala sa kanya ng kanyang ama na kahit anong mangyari huwag siyang manirahan malapit sa paanan nito. Sa paglipas ng 5 taon, doon na nga namatay ang ama ni Kalbo. Ipinamana nito sa kanya ang isang patpat na napakaraming mga ukit sa katawan. Dahil sa hindi naman gaanong malalim ang kanyang mga lihim na karunungan, kaya na may inakala niyang ordinaryo lamang ito. Halos inabot pa ng ilang taon bago niya napagpasyahan na muling halongkatin ang ipinamana ng kanyang ama. Magmula noong nagkaasawa na itong si Kalbo, nalinya ang kanilang mga negosyo sa paggawa ng mga upuan at iba't ibang uri ng mga gamit na karaniwan na nasa isang tahanan. Dahil sa kahoy ang pangunahing materyales ng kanilang trabaho, kaya na may mangilan-ngilan sa kanyang mga tauhan ang inaatasan niyang tumungo sa gubat at bundok para mamutol ng puno. Noong una naging maayos naman ang lahat, subalit pagkaraan lamang ng ilang buwan nilang trabaho sa bundok, doon na nagkaroon ng mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Isang hapon, nagimbal ang lahat ng kanyang mga trabahador nang masipat ng mga ito ang kanyang mga inutusan patungong bundok na napakaraming mga ugat sa katawan. Tulala ang mga ito at animoy wala na sa kanilang mga sarili ang kanilang mga wisyo. Pagtawag ng kanyang mga tauhan sa kanya, dali-dali naman siyang bumaba upang tingnan ang mga kaganapan. Anong nangyari sa inyo? Nagtatakang tanong ni Kalbo sa kanyang mga trabahador. Matapos naman yung marinig ng pinagkakatiwalaan niyang tauhan, dali-dali naman itong ipinakita sa kanya ang mga kasama nitong ibang-iba na ang asal. Habang inaalalayan yon ng kanyang trabahador, doon nasipat ni Kalbo ang dami ng ugat sa katawan ng mga ito na parabang nanuot na sa mga kalamnan. Pinipilit pa nila yung hilahin papalabas pero sa bawat paghila na kanilang ginagawa, panay naman ang pagsigaw ng kanyang mga tauhan na parabang labis itong nasasaktan. Nang dumating na sa puntong hindi na magawang malaman ni Kalbo ang kanyang gagawin, doon na siya nagpatawag ng mga albularyo. Ang mga albularyong kanyang pinabisita sa bahay nila ay ang mga albularyong naging malapit din sa kanyang ama. Makalipas lamang ang ilang oras, dumating ang 2 matanda, bitbit ang kanilang mga gamit sa panggagamot. Paglapit ng mga ito kay Kalbo, agad namang nagwika ang isa sa mga ito ng, Kabilin-bili na ng ama mo sa'yo. Layuan mo ang gubat. Bakit hindi ka nakinig, Kalbo? Hinayaan mo ba talagang danasin ng mga trabahador mo ang ganito? Pasensya ka na. Sa kanilang mga karamdaman wala na kaming magagawa. Ni hindi namin alam kung sino at kung ano ang nilalang na gumawa sa kanila niyan. Huwag kang magbaka sakali
o magbaling ng karamdamang yan sa ibang nilalang, siguradong sigurado ako na walang kakayahan ng mga engkantong makagawa ng ganyang karamdaman. Nang marinig naman ito ni Kalbo, minabuti niyang makipag-usap ng mahinahon sa matandang albularyo. Kahit papaano, aminado din naman siyang may pagkakamali siya sa pangyayaring yon, subalit anong magagawa niya? Yun lamang ang nag-iisang negosyo na alam nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napakaraming babala ang inilahad ng matanda sa kanila. Ayon dito, na dahil sa ginawa nilang paggambala sa nilalang na yon, asahan na nilang hindi lang yon ang unang beses na makakasilay sila ng ganoong karamdaman sa mga kaibigan nilang dumadayo ng gubat para lamang pumutol ng puno. Dagdag pa nito na dahil sa pangyayaring yon, hindi dapat sila maging kampante sa kanilang trabaho. Naniniwala ang matanda na maaaring ang nilalang na ilang daang taon nang nagtatago sa bundok ay nagawa nilang magambala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala namang nagawa si Kalbo kundi ang makinig sa bawat salaysay nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, tanging pagbibigay ng bakod at puder sa mga tauhan niyang nagkaroon ng karamdaman ang nagawa ng albularyo. Hindi na din yun tumanggap ng anumang abuloy na nanggaling sa kanila sa paniniwalang maaaring ang kanilang ibibigay ay meron ng bahid ng marka ng nilalang na naninirahan sa gubat. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagsialisa ng kanyang mga trabahador upang makaiwas sa tiyak na kapahamakan. Yung mga kasama nilang nabiktima ng nilalang, 3 araw lang ang itinagal bago yun binawian ng buhay. Sa paglipas ng mga araw, pinilit na ahunin ni Kalbo ang kanyang negosyo, subalit hindi rin siya nagtagumpay. Aminado siyang kinakailangan niya talaga ng mga tauhan para maisakatuparan ang lahat ng mga trabaho nang sa gayoy hindi siya mahantong sa labis na pagkalugi. Kung saan saang lupalop na din siya ng baryo tumungo para lamang makakuha ng mga trabahador, subalit naubos na lang ang kanyang salapi, wala siyang nakuha kahit isang tao. Lahat ng kanyang hinikayat, nakapagtatakang alam na alam ang nangyari sa kanyang negosyo. Dahil sa ganong sitwasyon, hindi na napigilan ni Kalbo ang pagkalugi. Nang dumating na sa puntong wala nang tumatangkilik sa kanyang mga gawa, napilitan na siyang magsarado. Ang mga albularyo naman noong nakakakilala sa kanya, labis-labis na natuwa dahil sa kanyang ginawa. Subalit lingid sa kaalaman nilang lahat na itong si Kalbo nakapagdesisyon ng kaharapin ng nilalang na siyang naging dahilan ng pagkasira ng buhay ng kanyang pamilya. Bagaman mariin na siyang pinapayuhan ng kanyang asawang tumigil na, hindi pa rin niya yun ginawa. Upang masiguro niyang magkukrus ang kanilang landas ng nilalang, naghintay siya hanggang sa sumapit ang Semana Santa. Sa pagsapit ng Abril, kung ano-ano na ang ginawang paghahanda ni Kalbo para lamang malaya siyang makapasok ng bundok na hindi na paglalaruan ng mga engkanto. Marami din siya noong binayarang mga antingero para lamang magtaglay siya ng agimat at talandro, kahit yon ay hindi niya pinaghihirapan. Kumbaga, binili niya lang ng buo. Sa pagsapit ng linggo ng Semana Santa, Huwebes pa lang, nagpaalam na siya sa kanyang asawa. Wala naman itong nagawa para pigilan siya, lalo pat ramdam din ito ang galit ni Kalbo. Ang tanging naging habilin na lamang nito sa kanya, huwag piliting puntahan ang mga lugar na alam niyang masyadong mapanganib. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng umaga noong araw na yon, doon na niya inumpisahan ang kanyang paglalakbay. Bago niya lisanin ang kanilang bahay, mariin niyang inihabilin sa panganay niyang anak na lalaki ang lahat ng mga kapatid nito. "Sige ho, tay. Hihintayin ka ho namin. Mag-iingat ho kayo dun, ha?"
Sagot naman ng panganay niyang anak. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nga sinimula ni Kalbo ang kanyang paglalakbay. Wala siyang ibang tinahak na daan maliban sa lugar na karaniwang dinaraanan ng kanyang mga trabahador. Makalipas lamang ang kalahating oras ng paglalakad, nadapo na nga siya sa masukal na gubat kung saan bumungad sa kanya ang nagsisitaasang mga damo. Sa sobrang taas ng mga ito, halos hindi na niya makita kung saan ang angkop na daan na dapat niyang tahakin. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan namang umikot itong si Kalbo. Alam niyang gagabihin siya pero hindi na niya yun inisip pa. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, doon na siya nadapo sa matarik na parte ng paanan ng bundok kung saan bibihira lamang ang mga taong dumaraan. Kahit hindi niya kabisado ang lugar, patuloy niya pa rin yung binagtas hanggang sa marating na niya ang isang maliit na sapa kung saan meron siyang nakitang kubo na nakatago sa mga puno. Napakatahimik ng lugar na yon at halos wala kang makitang dumi sa paligid ng bahay. Nang mapagtanto niyang merong nakatira sa lugar, minabuti niyang lapitan ito habang inilalahad ang kanyang pakay. "Tao po! May tao ho ba rito? Kung maaari lang ho sana, magtatanong lang ako." Wika ni Kalbo habang naglalakad papalapit. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumukas ang pinto ng bahay na kung saan agad naman niyang nasilayan ang isang matandang babae. Napakaputi na ng buhok nito at halos hindi na yon makatayo ng tuwid dahil sa katandaan. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang senyas ng matanda na siyang naging sanhi upang dahan-dahan siyang pumasok sa loob ng napakalinis nitong bakuran. Pagsilay niyang ilang dipa na lamang ang kanilang pagitan, minabuti na niyang tumigil sa paghakbang habang naghihintay sa anumang sasabihin ng matanda. "Anong ginagawa mo rito? Hindi ba't linggo ngayon ng Panginoon? Umuwi ka na, iho. Mapapahama ka lang sa ginagawa mong yan." Wika ng matanda. "Hindi ho ko maaaring umuwi, manang. Nga pala, bukod sa inyo, sino pa ho bang nakatira sa lugar na ito?" Sagot naman niya sa matanda. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatawa ng napakalakas na parabang isang biro ang mga bagay na nagawa niyang ilahad. Sa pagpapatuloy ng pagtawa ng matanda, nanatiling tahimik lang itong si Kalbo habang nakikiramdam sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napatahimik ang matandang yun sa ginagawa niya, sabay titig at seryosong sumagot ng, "Dalawa lang kami rito. Yung isa kambal ko, pero nakatira naman siya sa likurang bahagi ng bundok na ito. Hindi kami nagkakasundo, lalo pat iba ang aming paniniwala sa bawat isa." Ayon pa sa matanda na kung hindi siya nagkakamali, maaaring ang kambal niyang yon ang pakay nitong si Kalbo. Bukod kasi sa mapaglaro ang kakambal niya, marami din yung pinaparusahang tao na nagkasala sa gubat na tinitirhan nila. Taliwas sa pag-uugali ng matandang kausap noon ni Kalbo, ang kambal nito ay masyadong mapaghigante sa mga nilalang na hindi rumirespeto sa kalikasan. Subalit kahit gano'n ang pag-uugali nito, labis naman niya yung kinalulugda ng kanyang kambal gawa ng para sa matanda, mabuti ang ginagawa ng kapatid niya. Dagdag pa nito na hanggat walang nanghihimasok sa lugar nila, walang mapapahamak. Matapos itong marinig ni Kalbo, napakaraming palaisipan naman ang bumalot sa kanyang katawan. Yung kwento kasi noon ng kanyang yumaong ama na pagtanto niyang kulang. Hindi kasi nito nabanggit ang tungkol sa matandang yon
na siya namang labis niyang ipinagtaka. Lumipas pa ang ilang minuto, dala ng kuryosidad ni Kalbo, napilitan siyang tanungin ng matandang yon kung ilan na ba ang edad nito. Subalit nang marinig naman ng matanda ang kanyang katanungan, inilahad nito sa kanya na naninirahan na sila sa lugar na yon bago pa man magkaroon ng buhay ang mga ninuno niya. Dagdag pa nito, hindi rin sila basta-bastang nasisipat ng mga taong napapadaan sa lugar na yon hanggat hindi nila ito sinasadya. Nang marinig ito ni Kalbo, minabuti niyang humingi ng tulong sa matanda. Alam niya kasing yun lang ang magiging susi niya upang marating niya ng ligtas ang kinaroroonan ng taong may sala sa kanya. Panatag naman noon ang kanyang sarili kahit papaano, lalo pat alam niya ang pangontra ng mga ito. Sa pagsapit ng hapon noong araw na yon, wala namang nagawa ang matanda, kundi pansamantala siyang kupkupin sa bahay nito. Binigyan siya ng matanda ng lahat ng kanyang mga pangangailangan, gamit man sa pantulog, maging sa kanilang pagkain panghapunan. Habang nagpapahinga noon si Kalbo, doon niya napag-alaman na likas palang mabait ang kambal na yon. Kaya lang naman napipilitang pumatay ang kakambal nito sa kadahilanang ang pangunahin nitong pagkain ay karne ng tao. Pagtatapat pa ng matanda, hindi lang sila nabuhay ng mahabang taon sa mundo para lamang sa wala. Meron silang binabantayan sa lugar na yon, kaya kahit anuman ang mangyari, kinakailangan nila itong protektahan sa lahat ng oras at panahon. Dagdag pa ng matanda na kung talagang may sala sa kanya ang kapatid nito, nakahanda itong sumama sa kanya para sa ikaliliwanag ng lahat. Kinaumagahan, paggising ni Kalbo, nadatnan niya ang kanyang sarili sa ilalim ng ugat ng puno. Sa tabi nito, meron siyang nasipat na isang figura ng babae na gawa sa bato ang katawan. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat wala siyang kaide-ideya kung ano ang mga nangyayari sa paligid. Hindi niya din maalala ng husto ang pagmumukha ng matandang nagmagandang loob sa kanya maliban sa mga kataga nitong ibinahagi. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na nga nagpasya si Kalbo na magpatuloy na sa kanyang paglalakad. Halos 2 oras lang noon ang kanyang binuno sa daan hanggang sa marating na niya ang likurang bahagi ng bundok. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, tila bang nakakaramdam na siya ng kakaiba sa paligid. Yung simoy ng hangin medyo mabigat na. Yung mga gumagalang hayop naman sa lugar, pansin niyang pinangingilagan siya. Ngunit kahit gano'n na ang kanyang nararanasan, hindi niya ito alintana dahil mas malakas pa rin ang kanyang pagmamalabis na muling maibalik ang kanyang negosyo. Sa pagdating niya sa itaas na bahagi ng paanan ng bundok, doon niya natagpuan ang isang lugar na binabalot ng kadiliman kahit umaga. Marami din doong uwak na naninirahan kung kaya't sa pagbagtas niya ng daan, samot-saring mga ingay ng ibon ang kanyang naririnig sa paligid. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang isang puno ng bangkal na merong nakaupong matandang lalaki sa mga ugat nito. May hahalin tulad mo ang balat ng matandang yun sa lupa, gawa ng kulukulubot ito at para bang bitak-bitak. May tangan-tangan ding tungkod ang matandang yon na tila bang yon ang kanyang pangunahing sandata sa pakikipaglaban. Matapos naman yung masilaya ni Kalbo, may mga pagkakataon ang nagbago ang kanyang desisyon magmula noong nagpasya siyang umakyat sa bundok na yon. Pinaghalong kilabot at takot para sa kanyang sariling buhay ang kanyang naramdaman sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili kung ano ang kahahantungan ng kanyang ginawang kapangahasan. Sa pagtayo ng matandang yon mula sa pagkakaupo, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Kalbo nang masipat niya ang paglitaw ng isang matandang babae sa tabi nito. Pagsilay niya sa pagmumukha ng matandang yon,
Doon na numbalik sa kanyang memorya ang tungkol sa nilalang na nagmagandang loob sa kanya noong gabi. Habang patuloy niya noong pinag-iisipan ang mga nangyari, wala naman siyang nagawa kundi ang ituro na lamang ang dalawa habang hindi makapagsalita. Kisap mata lang noon ang naging pagitan nang biglang maglaho sa puno ng bangkalang nilalang at kasabay nito ang mabilisan nitong paglitaw sa kanyang harapan. Dahan-dahan siya nitong itinuro ng hawak nitong tungkod habang panay ang pagbuka-buka ng bibig nito. May mga pagkakataon ding iniihipan siya nito ng hangin na siya namang nagbibigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Maya-maya pa, nakarinig siya ng napakalalim na boses na nanggagaling sa matanda na nagsasabi ng, Matagal na kitang hinihintay. Akala ko nga, maging ikaw hindi na susubukan pang pumunta rito. Hindi ba't galit na galit ka sa akin sapagkat ako ang sumira ng negosyo mo? Ngayon tatanungin kita, ano naman kaya ang sinisira mo rito? Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang nagsilabasan ang mga kulay itim na ugat sa tungkod ng lalaki at kasabay nito ang mabilisang pagsuot sa kanyang kalamnan. Maniwala kayo o hindi, habang kitang-kita ni Kalbo ang pagsuot nito sa kanyang balat, wala siyang nararamdamang kahit ano. Yung tipong manhid na ang katawan niya sa kahit na anong uri ng sakit na maaaring dumapo sa kanya. Nang maisakatuparan na ito ng matanda, bigla naman yung naglaho sa kanyang harapan sa pamamagitan ng pagkain ng dilim sa katawan nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, lumitaw sa kanyang harapan ng matandang yon, tangan-tangan ang isang buong gulugod ng tao. Walang patidang pagtulo ng dugo sa butong yon na siya namang labis niyang ipinagtataka kung saan ito nahablot ng matanda. Pagsipat naman ni Kalbo sa kaliwang kamay nito, doon niya nasilayan ang isang piraso ng bungo na meron ding lamang dugo. Dahil sa kanyang mga nakita, labis-labis na noon ang kanyang pagtataka, lalo pat hindi niya alam kung saan ito kinuha ng matanda. Ngunit pagturo nito sa kanyang ulo, laking gulat na lamang ni Kalbo nang makaramdam siya ng hindi maipaliwanag na sakit sa kanyang noo. Animo yung utak niya, biglang nawala ng bungong nagpoprotekta. Nang hinawakan niya ito, hindi nga siya nagkamali. Kahit sobrang sakit na ng kanyang ulo, nakapagtatakang hindi pa rin niya maigalaw ang kanyang katawan kahit nais niya na noong tumakbo papalayo. Nang masipat naman siya ng matandang nagpupumiglas na gumalaw, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan habang patuloy yung humihigop ng dugo. Harap-harapan itong inilahad sa kanya na kapag gumalaw siya, maaaring mawalan siya ng balanse gawa ng wala na siyang gulugod na pumoprotekta sa katawan niya. Ang ginawa nito, alalayan siya papahiga sa lupa upang hindi na siya magtamo ng pinsala. Pumikit ka na. Hayaan mong kami na magdala sa iyo patungo sa bahay mo. Bibigyan kita ng 5 araw para manatili. Sabihin mo sa pamilya mo ang lahat ng bagay na nais mong sabihin. Mas mainam din na humingi ka ng kapatawaran sa lahat ng iyong pagkakasala, maging sa mga taong nagawan mo ng pagkakamali. 5 araw, Kalbo, para sa pagbabago. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nawala ng malay itong si Kalbo. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa labas ng bahay nila. Sinubukan naman niya noong tumayo pero nakapagtatakang hindi niya yun magawa-gawa. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakita na siya ng kanyang panganay na anak. Dali-dali siya nitong nilapitan habang patuloy na humihingi ng tulong. Sa pagpasok ni Kalbo sa kanilang tahanan,
Agad naman niyang hinanap ang kanyang asawa. Humingi siya ng pagpapatawad sa lahat ng nagawa niyang pagkakamali sa kanyang pamilya at maging sa mga taong nakapaligid sa kanya. Doon din niya inilahad ang lahat ng kanyang mga naranasan noong minsan niyang pinasok ang bundok. Kahit anong pagsisisi ang gawin ni Kalbo, wala na siyang nagawa kundi kaharapin ang mga huling sandali ng kanyang buhay. Ang kanyang pagkamatay ay nagsilbing isang pinakamatinding aral sa kanyang mga anak na kailan may wag na wag tangkaing tumungo sa bundok na pinamamahaya ng dalawang misteryosong matanda. Matapos ang mga pangyayaring yon, ikinalat nila ang kwento ng kanilang ama. At ang pinakamahalaga para sa kwento ng mga magkakapatid ay yung natirang 5 araw ni Kalbo. Okay, opinion ko sa kwento. Kalbo ka ba talaga? Yan ba talaga pangalan mo? O tinatago mo lang yung tunay mong pangalan? Kasi sino man namang magulang magpapangalan sa anak niya ng Kalbo? Tapos di naman Kalbo, di ba? Pero hindi, pwera biro. Masasabi ko dito sa kwento na to, sinabihan na siya, di ba? Noon pa, na huwag siyang pumunta ron. Pasalamat nga siya kasi hindi siya kagad pinatay ng dalawang misteryosong matanda eh. Anong dahilan? Siguro kasi may tinatangan din to si Kalbo na kung ano man o binuhay siya ng dalawang misteryosong matanda para ikalat niya yung kwento tungkol sa bundok na yon para wala nang ibang sumunod na tao. Eh bakit ba nila pinatay si Kalbo? Kasi nga pinipinsala ni Kalbo yung gubat, di ba? Doon siya kumukuha ng ano niya eh, pang negosyo niya eh. Imbis na bumili siya ng kahoy, ang ginagawa niya, rekta siyang kumukuha ng mga buhay na puno. Baka nga yung iba ron, bata pa. So anong pinapatay ni Kalbo? Yung kagubatan. So para sa akin, mas papanig ako dun sa aswang. Kasi nga, ang tinitingnan ng aswang, yung pangkalahatan. Kasi nga may binabantayan sila ron eh. Ang tinitingnan lang ni Kalbo ay yung pangsarili niya. Kasi nga isipin niyo, ginagamit niya yung mga puno para sa negosyo. Yung mga aswang naman, binabantayan yun siguro para hindi mabawasan o para sa mga susunod na henerasyon, marami pa rin makinabang sa gubat na yun. Yun lang yung nakikita ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.